Masarap ang chocolate. Yeah. Ano yung dati mong chocolate na masarap o yan? Ito. Kasi nilalagay sa ano eh. Saan? Gatas. Hmm. Ano? Gatas. Nung naubos ko, 4 na. At yung buo. Ang pangit susulat kapag may, ano, pag madumi yung kamay ko. Sa dali mo ito nabili, ano? Yeah. Magkano to? 65. Hmm.